Isang magandang gabi po sa inyong mga kaparokya namin at sa lahat po ng sumusubaybay sa ating programang Conversations of Conversion, Monica through the words of Augustine. Ito po ay isang programa ng pagninilay at kwentuhan hinggil sa buhay ni Santa Monica mula sa mga Confessions ni Saint Augustine. Narito na naman po tayo sa ating kwentuhang buhay Agustino at upang mas lalong maging makabuluhan ang ating kwentuhan sa gabi pong ito, nais ko munang ipakilala sa inyo ang ating mga makakasama para sa ating 6th episode na pinamagatan po natin The Wisdom of Monica. Kasama po natin ngayong gabi, siyempre narito po ang Liturgy Head Committee ng Parish of Santa Monica. Magandang gabi po, Brother Jonathan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa lahat po ng mga sumusubaybay magmula po episode 1 hanggang sa ika-6 na gabi. Magandang gabi po sa mga kahit at source, sa Hermanidad, at sa lahat po ng mga kababayan nating nakikinig sa buong mundo. Magandang gabi po mga pads. Father Carty at Father Dennis. Evening po. At ang ating kaparokya rin po at member ng Hermandad de la Correa y de Santa Rita de Cassia na nasa Australia po ngayon. Kasama rin po natin si Fray Don Mauro Gomez. Magandang gabi po, Fray. Magandang gabi, Fray. Magandang gabi, Father. Fathers? Dalawa pala. Ayun. So, sa lahat po ng ating mga kaparokya sa Santa Monica Parish sa Mexico, magandang gabi po. Ganun din po sa mga members ng Hermandad. All around the globe actually. So, welcome po at thank you po for always joining us every night. We do really appreciate it po. Ayan po, Fray. At kasama din po natin siyempre ang nagbibigay liwanag sa ating kwentuhan hinggil sa buhay Agustino, ang OAD Director General for Secular Fraternities at ang OAD Postulator General. Live na live po mula sa Rome, Italy. Magandang gabi po dito sa Pilipinas, Father Dennis Ruiz. Good evening po. Magandang gabi sa lahat. Magandang gabi Among Carthy, Fray Jonathan, Fray Paul, and Fray Don. At sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin ngayon sa Conversations of Conversion. At ang isa pa pong paring kakwentuhan natin hinggil sa buhay Agustino, ang Director ng Bahay Pag-ibig at ng Munting Tahanan ng Nazareth at Induning Maya Pausok Center for Women and Children's Home. Siya rin po ang Archdiocesan Archivist and Assistant Exorcist ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At syempre po, ang Spiritual Director of Hermandad de la Correa y de Santa Rita de Cassia. Walang iba po kung hindi si Reverend Father Ricardo Macalino. Hello po, Amo. Magandang gabi po sa lahat. Magandang gabi, Father Dennis, Fray Paul, Fray Jonathan, and Fray Don. At sa lahat po ng nakikinig dito sa Conversation of Conversions. Magandang gabi po at naway mas lalo pong lumalalim ang inyong kaalaman at ang ating kaalaman patungkol sa buhay ni San Agustin at ni Santa Monica. Ayan po. At sa lahat po ng ating mga kaparokya at sa lahat po ng sumusubaybay sa gabing ito, ang programa pong ito ay pinagkakaloob sa atin ng Santa Monica Parish
Mexico, Pampanga. Kasama po ang aming Cura Paroko na si Father Ernie Serrano at syempre po ang OAD Hermanidad de la Correa de Santa Rita de Casia at Brides and Fathers for us to gain and share more wisdom for our conversation this evening. Naririto po ang isang testimony mula sa ating kaparokya. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Hilda Endona at ngayon gusto kong i-share sa inyo yung dahil nalalapit na ang kapistahan ng ating Santa Monica, gusto kong i-share sa inyo or gusto kong i-honor ang aking nanay kung paano yung wisdom na nakuha ko sa kanya habang ako ngayon bilang may asawa na. Alam niyo po yung aking nanay, mula't mula pa, naalala ko siya bata pa lang ako. Hindi yet, every morning siguro mga around 3 o'clock nagigising yan para manalangin. Dadasal yan hanggang siguro 1 oras siya nagdadasal sa harap ng altar. Hanggang ngayon, she's already 81 years old. Parang hindi naputol yun. So yung nanay ko, parang nakikita ko sa kanya yung walang tigil na panalangin at ni minsan, kahit anong hirap sa buhay, hindi niya tinanong ng Diyos bakit binigay sa kanya yung ganung problema. Na ngayon, parang sa aking sarili, parang yun yung aking naiisip ko, sabi ko parang natututunan ko yun sa kanya at the same time, parang sabi ko, parang magandang halimbawa. Kasi minsan, dahil ako, lalo na ako, warrior ako, pag naiisip ko lang yung mama ko, parang nawawala yung pangamba ko. Kasi kailangan ko idasal na lang. Kasi parang mas malakas yata kung idinadasal natin lahat ng ating mga problema. 81, malakas pa siya. Naglilingkod pa sa simbahan. President ng Butler. Ano pa ba niya kung ano-ano sa PPC. Nakakarating siya hanggang Silang Cavite para i-organize yung Mary something na I don't know, na minsan pinagbabawalan na namin dahil parang medyo malayo sa amin. So, uma-attend siya ng sometimes international na convention for religious convention. So, at her age, minsan nagugulat na lang kami na sabi niya, ay, nandito ako sa ganitong lugar. Or, devotee rin siya ng Divine Mercy. So, nakakarating siya hanggang Bulacan yata yun, kung nasaan yung ano natin. So, can you imagine, my mom lives in Laguna pa, or Binyan, Carmona. Binyan, magkadikit lang kasi yung Carmona tsaka, parang halos Carmona, Cavite. So, can you imagine siya, nakakarating siya sa malalayong lugar para lang gampanan niya yung mga katulad yung mga religious activities na yan. So ngayong may COVID, pinagbawalan namin sila kasi 81 na siya baka, mahawa. Pero hindi pa rin siya tumigil sa bahay. Araw-araw siyang nananalangin para sa amin lahat. And every day, parang nire-remind niya ako na. The other day pala, hindi nakalimutan kong naalala ko, kasi sabi ko, naku, kailan kaya titigil itong problema natin, itong pandemya na to? Sabi niya, these two will all pass, sabi niya. Lahat ito malalakpasan natin kasi malalakpasan natin ito, hindi ito habang buhay narito. Sabi niya, hindi naman ibibigay ng Diyos kung hindi natin kaya. So, di nawala na naman yung pangamba mo. Kasi parang kahit paano ibinigay niya sa'yo yung siya nga itong naiinip sa bahay eh. Kasi parang naiinip siya, nandun siya, Facebook, nag-FaceTime sa mga kaibigan, sa amin. Pero, everyday, parang ang dami niyang dinadasal. Minsan sasabi ko nga, lahat ba ng santo dinadasalan mo? Parang, sabi niya, sabi niya parang, kita mo naman, malakas pa siya, wala pa siya. Ang maganda sa kanya, siguro yung paglilipod niya. Sabi nga ni Father, yung parish priest daw sa kanya. Sabi niya, daig mo pa kami. 2018, nag-Holy Land, pilgrimage. Alam mo ba, 79 na siya, pero siya yung nakasakay sa camel. Yung iba niya mga kasama, nakaakyat siya ng summit. Yung iba niya mga kasama, na mas bata pa sa kanya, takot na takot, pero siya, naakyat niya yun. Ano bang Mount Sanay ba yun? So, tuntua kami sa kanya kasi yan yung isa sa mga dreams niya to go to yung trip sa Holy Land. So,
minsan hindi niya naisip na makakapag-trip siya. So, can you imagine yung travel niya nakapag-travel lang siya at the age of 79. It's the first travel niya outside the country. So, yun yung dream niya to go to Holy Land. So, sabi niya parang kahit anong hirap mo, no, at the end of the day, parang ibibigay din ng Diyos kung ano yung gusto mo talaga. So, I would like to honor her for sa pagiging prayerful niya. Nadadala ko yun. Kasi parang, kahit sabihin mo, hindi ako ganun kasing galing niya magdasal, pero para sa akin, parang, parang sinusundan ko siya. Parang, yung mga anak ko, syempre, may mga isip na yan. Although lahat naman, alam nila kung gaano ako religious. No? So, kaya, sa panahon ngayon, hindi lang malakas yung Katoliko, marami tayong born again, may iglesia, ang mga friends ko, hati-hati din. Pero yung faith ko, as a Catholic, yung gano'n, nandiyan pa rin, ba't hindi nawawala? In spite of yung mga friends ko, mga relatives na iba-ibang ganyan. Parang solid, kumbaga kung may fanatic ka may fans ka na meron artista sinusundan. Parang hindi nawawala yung paghamon mo sa kanya. Parang ako ganun din yung ko. Sa mama ko parang sana maging kalahati man lang ako niya sa yung ginagawa niya ngayon sa pagdasal. Pag uuwi ako sa bahay namin, katabi ko siya matulog siya kasi wala na yung papa ko. So, alam ko yan, pagtuloy ako lang kasi may magbubukas ng parang posporo, yung sa kandila, kasi talaga nagkakandila pa siya doon sa harap ng mga altar. And then saka siya matutulog ulit. Everyday yun. Parang hindi na bago. No? Parang naisip ko. Kasi mama parang hindi niya inaalintana yung problema. Na parang kahit ang daming problema dumaan, parang talaga yung panalangin. So, now that you're asking me kung paano natin maano ito kay Santa Monica. Nakita ko kay Santa Monica yung pagdadasal niya ng taimtim na hanggang magbago si San Agustin. Talagang wala siyang tigil ng pagdadasal. Parang nakikita ko rin yung sa mama ko. Hindi siya tumitigil ng pagdadasal na hanggang siguro kung hanggang saan siya. Hindi siya titigil. So, salamat ko lang sa Panginoon na hanggang ngayon na 81 na siya, malakas pa. Siguro gano'n parang malakas pa, nagbidingkod pa, na hinihikayat yung sa village. Nagnininang siya, nakakatuwa siya kasi nagnininang pa siya sa mga lola ka na, pero ninang ka ng mga bata kasi naghinihila niya yung mga hindi pa nangungumpisal, hindi pa nag-ano. So, or sometimes, yung 75th birthday niya, since hindi kami nakapunta, sabi niya, no need na maghanda. Nagpunta siya sa kulungan. Tapos nag-prepare siya ng food. So, yun yung ibinigay niya doon sa So, parang sabi ko, okay din pala yung gano'n. Kasi parang, ako kasi lahat ng problema ko, dinadasal ko din eh. Parang, nangyayari, hindi naman niya sinasagot ng Lord lahat yung agad-agad yung Pero at least kahit pa paano, hindi kanya pinababayaan. So, I think yun yung, dapat hindi nawawala yung, anong tawag mo ba to? Hindi nawawala yung paniniwala natin, I guess, paniniwala natin sa Lord na nandiyan lang siya at hindi na tayo iiwanan. So, yun. So, siguro naiisip ko nga kay mama, siguro yung pagdarasal niya, parang lagi nang sinasabi na hindi ako pababayaan ito, kaya kailangan tuloy-tuloy lang ako. I'm not saying that my mom is talagang parang walang may mabuting. Pero sa tingin ko for me, yung ginagawa niya para not only for the family, but parang sa buong barangay. So, yun yung gustong-gusto ko na hanggang ngayon, ginagaya ko bilang nanay na I wanted my children galing din naman sila sa mga Catholic school mo na pero now that they're old, college, dalawa na yung graduate ko, tapos
kahit pa paano na nakukuha din nila sa akin kung ano yung gusto ko. Kasi sinishare ko sa kanila. At nakikita nila sa lola nila kung gaano ka-religious yung lola nila at kung gaano ano yung magandang na itutulong din para sa kanila. So, yun. Yan, yung panganay ko nga, ganun. Parang hindi kompleto ang linggo kung hindi ka pupunta sa simbahan para manalang. Kasi 1 hour lang naman ako sa simbahan. Parang may kulang. Hindi naman perfect attendance namin, pero but you know, yun lamang po. Salamat. Ayan, mga fathers at fries. Gustong-gusto ko po dun sa sharing ni Sister Hilda po, no? Sister Hilda. Yes po. Oo. I always admire that woman po kasi kasi dahil siguro kakilala ko asawa siya ni Attorney Endona. Pero gusto ko yung palagi niya yung simplicity niya tsaka yung disposition niya palagi. Anyway po, na-pick up po dun sa naging sharing niya yung influence talaga ng isang ina sa kanyang pamilya. So, lahat ng ginagawa niya kung mapapansin, actually siguro kayo din mapapansin niyo, lahat ng ginagawa ng isang ina, prone siya para i-emulate ng isang anak, lalo na yung kanyang mga anak. So, yung habit formation, yung pag-cultivate ng faith, yung sabi nga nila noon, ang mga magulang daw, particularly ang nanay, ang isa sa mga unang katekista. Lalo na sa pamilya. So kung ang pamilya pa man din ang basic unit ng society, nandyan ang mga ina para naman, kumbaga, itanim palalo yung seed of faith sa mga bata. So very evident dun sa kanyang sharing na alam niya yung mga yung faith practice ng kanyang mga mother at saka yung disposition niya, yung the way na mag-react ang mom niya sa mga bagay-bagay, of course, nakaangkla sa pananampalataya sa Panginoon. Kaya she tended to emulate that. At saka kung makikita ninyo dun sa sharing niya, kung ano yung natutunan niya sa mother niya, parang napapasa na kumbaga sa third generation sa mga anak niya. So, sabi ko nga minsan palagi nating sinasabi, especially every Sunday, although medyo malayo ng konti, pero in what I have done and in what I have failed to do. So, di ba, sa ating mga pag nag-I confess tayo, so kung ano yung mga ginawa natin at yung mga hindi natin nagagawa, parang talagang naipapasa natin sa mga anak natin at nagkakaroon ng malaking impact. Kaya as a parent, for example, it goes to the both of mothers and fathers. Napakalaking responsibilidad po kasi kahit hindi tayo nagsasalita, yun lang mga actions natin, napipick up na ng mga bata. At nagsisimula sa mga magulang, lalo na kung anong klase ng society at culture na magkakaroon tayo in the future. So ayun po ang very glaring po na mga reflections na nakita ko sa sharing ni Sister Hilda. Father Price? Ayun, sa akin po, yun din po yung napulot ko kay Sister Hilda, yung pong ating sharer ngayon. So, kinikwento po niya yung nakita niya sa nanay niya, yung paglilingkod sa simbahan, yung pagdarasal. Nakikita niya sa nanay niya yung doon niya hinuhugot yung kanyang lakas sa kanyang paglilingkod. So, sa mga dokumento po ng simbahan, katulad ng sinabi po ni Pridon, sinasabi po ng mga documents of the church that the Christian parents are the first teachers of faith ng ating mga Katolikong Kristiyanong kabataan. At yan po dapat ang isang bokasyon ng mga magulang, hindi lang para turuan kung paano mabuhay, kung paano maging successful, kung paano mag-gain ng material wealth ang mga bata, kundi mas lalo na po bilang mga Katolikong mga magulang na Kristiyano, tapos isa pong itinuturo nila sa kanila ay ang pananampalataya natin bilang mga Katolikong Kristiyano. Dahil yan po ang
paghugutan natin ng lakas, lalong-lalo na pag tumadaan po tayo sa mga suliranin o pagsubok sa buhay natin. So, naalala ko rin po nung nagtuturo pa po ako sa isang eskwelahan before I became a priest, lagi ko pong sinasabi sa mga estudyante ko, please do not exclude God in your life. And always practice your faith, especially prayer and going to Mass each time you encounter a difficulty in your pursuit for academic excellence. Because if God is part of your plan, you will not fail. Eventually, you will succeed in your life. Kung saan ka man dalhin ng Panginoon, magiging successful ka at isang dalhin mo dapat sa buhay mo ay ang iyong pananampalataya. So, do not be afraid to share what our Catholic faith is teaching us, especially love, charity, and bearing our difficulty by using our faith in God. So, ayan, yun po yung nakita ko rin po kay Monica. Yung kanyang wisdom po nanggagaling sa kanyang malalim na pananampalataya sa Diyos, yung kanyang buhay panalangin, yung kanyang perseverance, and also the love for her children. Actually, yun po yung nandun sa puso ni Augustine. Kaya lang po, later on, because of the many influences, many distortion he encountered in his life. So si Augustine po medyo tumataliwas ng landas kasi ang pursuit po niya nung una yung wisdom of the world, yung philosophy. Di ba po? Love for wisdom. Pero ang tinuro sa kanya ni Monica ay ang wisdom na nanggagaling sa Diyos na nagmumula sa pananampalataya at buhay panalangin at buhay pagpapakabanal. Ayun po. Ito po yung sinasabi ni Fray Don at ni Father Among Carthy, pati yung testimony ng sa ating Gina. Hilda po. Hilda, na ang wisdom kasi na nakita ni Augustine kay Monica, dahil nga ilagay natin sa isip na nasa na tayo sa villa ni Vericondos, no, yung kaibigan ni Augustine, dahil after sa experience na parang mga encounters with Saint Ambrose and kay Simplicianus, parang si Augustine gusto na niyang talagang maglaan ng panahon para sa Diyos, and he continued his conversations, ito dahil yung natin program na rin, Conversations of Conversion, na yung experience ni Augustine hindi nahinto sa kanya. He shared it with his friends, and remember that in the villa of Vericondos, no, yung tinatawag na doon sila tumira dahil siguro mga mga last week of October and first week of November. Kasama niya si Monica, kasama niya ang anak niya, si Adeodatus, si Alipios, at saka dalawang mga pinsan niya, si Lastirianos and Rusticos, and also two friends, mga estudyante niya na sumama sa kanya. No, yung mga talagang tinitingala siya because of his intelligence and now with his wisdom coming from the Lord, na si Trigetius at si Licentius. Kaya ang nangyari, yung buhay nila doon sa villa na yon, dahil malayo sa city, they start their day with prayer and ends with prayer. Tapos most of the day, ang order of the day is to study philosophy. No? Parang pinagpatuloy nila yung pag-aaral ng philosophy and to love philosophy. And then they live in tranquility. Yun nga sinasabi ko kanina, dahil parang yung buhay nila tumutulong sila sa pagtanim or may mga ginagawa sila sa field, no, na malapit sa kanila. But most especially sa mga araw na, sa mga buwan na yon, kumuha si Augustine ng stenographer. Yun ba yung tawag nun? Yung, and then some scribes para isulat lahat ng conversations nila sa lahat ng detalye ng pinag-uusapan nila para may ma-share sila sa iba na absent, no? Kaya especially kay Romanianos, parang yun yung benefactor ni Augustine. Gusto niyang i-report kung anong pinag-uusapan nila
about philosophy, about the love of wisdom. So makita natin dito na sa mga buwan na yon, Augustine starts to recall his past life, his errors, his sins, and his extravagance. And yet, makikita natin that Monica holds on her evangelical wisdom. Why? Dahil nandoon siya kasama anak niya, she stayed beside her son sa struggles niya. Dahil siyempre, hindi ibig sabihin na pinili na niya ang Diyos, ang Catholic faith, na parang naging normal na lahat. So there was a struggle inside Augustine. So Monica was there present, sharing her wisdom. Hindi na siya nagsasalita, but yung presence niya. So, yung evangelical sinasabi nga ni Augustine, her evangelical wisdom. So while Augustine suffers with his long examination of conscience, Monica was joyful. So while Augustine now is the one suffering, si Monica naman ang parang talagang yung kasayahan niya lumalaki na. Because why? Dahil alam niya na his son is preparing for baptism. So just imagine kung anong klaseng kasiyahan na ibigay ang sa mga buwan na yun kay Monica. And Monica is feeling that she is preparing for her son again for his spiritual birth. No? Kung pinanganak niya noon sa kanyang physical birth, ngayon sa spiritual birth. Kaya Monica was also preparing. So pakinggan natin si Augustine kung anong sinabi niya about his experience that he had with Monica and other companions in that place. She took care just like she is the mother of all. So si Monica pa rin, siya nagluluto, siyempre parang siya lang ata yung babae, siguro may mga servants sila doon, pero siya yung parang mayordoma siguro sa time na yon. And para siyang nanay ng lahat, at the same time, para siyang anak ng lahat. And she served as if she is their daughter. So makikita natin na talagang yung wisdom ni Monica, pinapakita niya first and foremost sa mga ginagawa niya. At saka speaking of yung sa villa, meron din akong nabasa, Pad. Sabi niya, parang during that time na nag-uusap nga sina Augustine at saka yung mga companions niya sa villa na yon, parang merong isang topic, it's about happiness. So paano daw ba magiging masaya ang tao? Aba, si Monica meron siyang pa-sharing. Meron siyang sharing. So parang meron siya. Wait lang, sabi niya meron akong i-share, sabi niya. Kasi parang nag-decide yata sila at the point in the conversation na siguro sabi niya basta yung makakapagpasaya sa tao, it's something na hindi mo ma-measure or hindi siya in terms of material things or possession. Sabi daw ni Monica, using the words of Augustine, sabi niya, even though a man had all the goods of this world and were quite sure that he should never lose them, still they would not be enough to satisfy him, and therefore he must ever remain unhappy, for he will ever remain needy in spite of his wealth. And then tinanong daw siya ni Augustine. So sabi niya, so then everyone who has what he wants is happy? Sabi niya sa mama niya. Eto, hindi nagpapigil si Monica. Sabi niya, if he wants that which is good and has it, he is happy. But if he wants that which is bad, he is unhappy though you have it. So talaga sinasabi niya na dito parang yung admiration ko rin kay Monica kasi hindi lang yung wisdom niya na dahil intelihente siya. Yung wisdom na kumbaga may kalakip na experience. So parang sinasabi niya ang dating sa akin, based from experience ito yung makakapagpasaya sa'yo. Kasi parang tried and tested method na niya na not necessarily kahit meron ka, masaya ka na. Parang ang dating sa akin, kahit anong meron ka, basta mabuti, lalo na sa kaluluwa mo, makakapagpasaya sa'yo. Parang ganun ang dating. Sabi ko, wow, parang even Augustine napa-exclaim siya sa sharing ng mother niya about it. So sana dinagdagan pa ni Monica yung pagbabati. No, don't actually but Monica dahil ayaw ni Augustine na hindi makapag-participate sa conversations ang nanay niya. Dahil nga doon nga sa
doon nga sa sinabi na that Monica actively participated, no? Talagang palagi siya nandoon, showing wisdom and particular sensibility. No? She revealed as a wise teacher. Kaya ayaw ni Augustine na absent siya. In one of the discussions, sabi ni Augustine, at mababasa natin ito sa isa sa mga sinulat ni Augustine entitled De Ordine, on order, no, that it talks about the providence of God and the existence of evil, no, itong libro na to. Ito yung sinabi ni Augustine. What are you doing? Have I not heard that in the books that you are reading, even the girls are also invited to such discussions? Ito yung sabi ni Monica sa kanila. Diba? Kaya parang si Augustine, nag-ano rin siya, dahil yung nanay niya, alam rin kung ano yung mga binabasa na, because they were studying philosophy, no? So sabi ni Augustine, hindi ba, may nababasa rin tayo sa mga nababasa niyong libro, that even the girls participated, are also invited to such discussions. So Augustine replied to her that most of the time daw, no, sinagot niya si Monica, the proud, ito yung importante, the proud and the ignorant judges persons not on their capacities, but on the dress that they wear and from the riches and properties. So parang dito parang may mga nadi-discriminate dahil this thing is not for you, no, hindi para sa mga ganito, dahil para lang sa mga ganitong klaseng tao. So kaya sagot ni Augustine, no, dahil ang kalimitan daw sa mga tao, sinabi niya mga ignorant and mga proud, tinitingnan kung ano yung panglabas na nakikita nila, kaya doon nagsisimula yung judgment nila. So that's why, di ba, sinasabi sa palagi tinarinig, you cannot judge the book by its cover. Dahil hindi natin alam kung anong nasa puso ng taong yan. And Augustine preferred, no, the wisdom of a simple woman without pretensions, just like his mother. Sa mga sinasabi niya at patungkol sa nanay niya, na mas gustuhin pa niyang makasama at makausap yung nanay. Why? Because the philosophy of Monica is no other than the wisdom of the gospel. So sinabi ito kanina ni Amon Carthy, no, when we have started the discussion, na talagang yung wisdom ni Monica, hindi lang dahil may nabasa siya, but because it rooted to the very evangelical message, no, that is to love and to persevere, to be patient, no. A wisdom that she acquired not through studies, but with prayer, charity, and the docility of leaving herself to be modeled by the interior master. So hinayaan kasi ni Monica, no, first yung puso niya na ma-touch at saka anong tawag nito? Mahubog. No, ng interior master. Kaya hindi natin ngayon pagkaila why Augustine was really looking back, no, how to return to his heart, dahil nga nakikita niya sa nanay niya. Magandang thesis yan, Pads. Return to Mag-license po ako ng ano. Ayan, Life Father ni Kurt. Augustine tsaka ni Monica. Hindi po dapat yan. Hindi, nagdaon ko lang po yung sinabi po ni Raydon. Kumbaga, yung pong senior niya kanina na sinabi ni Monica kay Augustine, because of her wisdom, she was able to name two kinds of happiness. Yung false happiness at saka yung authentic happiness. So, ang totoong magbibigay ng saya sa buhay, hindi naman yung material things, hindi yung mundong ito, kundi ang makakapibuti talaga ng tunay na kaligayahan pag natagpuan mo sa buhay mo ang Diyos. Kaya po meron tayong kinakanta, di ba po, ito alam nating lahat. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be yours. Yung mga ganun po. And then, maganda din po yung ibinahagi po sa atin ni Father Dennis patungkol kay Monica, yung galing sa book na De Ordine, na doon po nakikita talaga natin ang wisdom po ni Monica, hindi nanggaling sa mga libro, kundi nanggaling sa Diyos na naghubog na kanyang puso at buhay, at yan yung ipinapakita niya by her own life.
by her own witnessing to that interior master who molded her heart in order for her to entrust everything to the Lord. So, yun din po yung dapat meron tayo bilang mga tagasunod ni Augustine tsaka po ni Monica, ang matinding pagtitiwala sa Diyos. Hayaan natin sa mga nangyayari sa buhay natin, nahubugin po tayo ng Diyos. Halimbawa po sa pandemyang ito, anong tinuturo sa atin ng Diyos? Paano tayo inuhubog ng Diyos? To cast away all our fears by our total trust to the Lord, that He will not abandon us in this moment of crisis, in this moment of this pandemic, COVID-19. Very true po. Ayan po. On a practical sense naman po, I would say yung wisdom din ni Monica, may kaakibat na, ewan ko kung anong tawag dito, pero parang meron siyang gift of tongue. In a sense na, sa unang banda, hindi siya parang kung gusto mong iwasan ng chismis and gossip, isa siya sa mga patrona mo siguro, ganon. Kasi sabi ni Ayaw niya ng chika. Ayaw niya ng chika. Sabi nga po ni Augustine doon sa nabasa ko, but my mother would never report to one woman what had been said about her by another, except in so far as what had been said might help to bring the two together again. So peacemaker siya. Hindi niya niningasan pa lalo yung apoy, adding fuel to the fire. So siya hindi niya sasabihin, oh, alam mo ba, sabi niya ito yung sabi niya sa'yo. So hindi niya sasabihin yon. Kumbaga, hahanap lang siya ng mga pwedeng sabihin na makakapagpaayos sa kanilang dalawa. And then sa kabilang banda, yun nga po sa mga previous episodes natin, nabanggit natin yung never pa silang nag-quarrel talaga or nagkaroon ng talagang matinding confrontation ni Patricius. And then at saka yung mga friends niya, naami siya sa kanya. Oh, how come, Monica, ganyan yung asawa mo? Yung temper niya, and then yung violence niya, pero bakit hindi kayo nag-aaway? Ano kaya ano yung sikreto? Kumbaga parang siguro tinanong ng mga seasons niya, mga Mars niya. So sabi niya, probably mga Mars, sabi niya siguro kung nagsasalita siya sa pananong yan, the fault was in your tongues. Sabi niya. Kasi may word si Augustine dito. Sabi niya parang kapag daw yung tatay niya nagiging inaaway si Santa Monica, hindi niya sinasabayan ng tatay niya. Hindi niya sinasabayan sa Patricius argument niya. Mananahimik daw siya. Kasi sabi niya, but my mother knew that an angry husband must not be contradicted, not in deed or in word. Only when he had calmed down and become quiet would she, when she saw her opportunity, explain to him the reasons for what she has done if he had happened to fly into a rage for no good reason. Ayun, so how I wish, no? Kahit ako personally, guilty ako kasi very impulsive ako eh. Ikaw na may asawa, so kailangan, ipagdasal natin na si Erica talagang hindi mo maimik. Galit ka. Kaya idol ko si Erica Paz. Pero Erica, hanap ito niya, talagang yung wisdom ni Monica, grabe, no? Dahil, yun nga, sinabi nyo kanina, na parang bumalik tayo sa buhay niya sa pagkamatay ni Patricius, na hindi talaga niya chinichika yung asawa niya, pati yung mother-in-law niya. Dahil iba kasi tayo di ba, sinabi mo kanina, Fredo, na tayo yung sumisindi para lumalaki yung apoy. O sinasabi natin sa ibang tao ang problema ng mga kasama natin sa bahay, hindi naman sila nakakatulong. So siguro isa sa mga talagang pinagkukunan ng lakas ni Monica at saka especially sa wisdom niya is yung nababasa natin sa Proverbs chapter 9 verse 10, that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Dahil takot kasi si Monica sa Diyos, hindi yung, di ba yung takot na takot ka, pero yung takot na ayaw mong magkasala, hindi mo pinagsabi yung anong ginagawa ng asawa mo dahil alam mo makakasira sa pamilya ninyo. So it's already a wisdom. Why? Because you want that your husband will remain with you, praying for him, at saka para mabago rin yung buhay niya. Dahil pag i-judge mo na siya, yung mga taong nagkasala, wala nang chance na
mabalik siya sa Panginoon dahil nga pati ikaw iniwan mo na rin siya. So, may naalala lang ako dito, no, para kumpletuhin ko yung mga sinabi ko kanina, na nasabi rin ni Don Mauro na si Monica, hindi niya dahil sa discussion, nakikita niyo sa likod ko, you can see there Augustine at the center, and then there's Monica, and then si Alipios, yung nasa sa likod na sa mesa, saka yung bata, si Adeodatus yan. So sa discussions nila, pinapasali pa rin ni Augustine ang nanay niya, kahit nga hindi siya yung talagang sa paggamit ng mga words, siguro ang grammar or what, pero pinapasali niya dahil ito ang sabi niya sa De Ordine pa rin. Ito yung sabi ni Augustine. If you do not have time to investigate all the holy pages, ito na yung sabi ni Augustine sa mga tao. Hindi, lang pa ito. De Ordine yung kanina, ngayon sa isa sa mga sermons niya, 350. Now, if you do not have time to investigate the holy pages, to remove the veil from the sacred conversation sa mga nabasa mo, to penetrate the secrets of the scriptures, ito yung importante. Stick to charity on which everything is founded. Kahit hindi mo masyadong naintindihan ang binasa mo sa Biblia, kahit may ibang mga points na hindi mo agad nakuha, but stick to charity because it is from there that everything is founded. In this way, you will possess what you have learned there, and you will also possess what you have not yet learned. Therefore, whoever practices charity possesses divine scriptures. Ito, importante ito. Kaya nga, palaging pati si Benedict XVI sabi niya that the saints are the authentic interpreters of the gospel. Why? Dahil isinasabuhay nila ang ebanghelyo. Hindi na kailangan i-explain mo pa isa-isa yung yung nababasa mo, ang hermeneutics. Ang mga santo, kaya nga, palagi tayong nakatingin sa kanila in order to imitate them dahil they are authentic interpreters of the gospel. Kaya dahil sabi ni Augustine, whoever practices charity possesses divine scriptures, both what is clear and what remains hidden. So ito yung isa sa mga nakita ni Augustine, especially during the conversations that they had. Yun yung parang isa sa mga pinaka-peak ng conversations of conversion while Augustine was nag-prepare siya for his baptism. And that conversion was very important because yung mga kausap niya, yung anak niya, yung nanay niya, at yung mga pinakamalapit sa buhay niya, 2 friends and 2 cousins, at saka isa sa mga pinakamalapit na kaibigan niya, si Alipios, doon sa Kasichia. Fray Paul, bilang isang guro, siguro yung wisdom napaka-importante sa relationship between the teachers and the students dahil siguro hindi lang yung mga binibigay nyo na mga modules sa kanila, especially ngayon sa time of pandemic. Ayan po. Father, after listening to the stories of Fridon and Amokati and your sharing, sa episode pong ito, sa pang-anim na episode, nag-flashback po sa akin lahat, looking back to the other episodes that we had. Kasi sabi nyo nga po kanina, sabi ni Fridon kanina, this topic about wisdom of Monica, is based from the experience of Monica. Sa part 2 siguro ng teacher, sa karir ng isang guro, sa education matters po, ito po yung parang tinatawag na experiential learning, that everything was based from reality and not just merely from books, from the content, the context of the book itself, pero yung karanasan po mismo ng isang individual gaya po ni St. Monica. At nabalikan ko nga po yung mga previous episodes na tinalakay natin. Di ba nagsimula po lahat ng ito sa gift of faith ni St. Monica, on how she practiced all the virtues na tinalakay po natin sa previous episodes. I think meron pong 4 na bumalik sa akin in this episode of Wisdom of Monica. And unang-una po siguro is how Monica teaches us the value of perseverance of prayer. Yun po yung isa na wisdom na
bumalik sa akin. Second po is trusting God's will. Doon sa isang episode po na pinag-usapan natin. And then, the third one is continually loving one's children as a mother. Kung gaano man kahit pero pinagpapatuloy ng isang magulang ang kanyang pagiging isang magulang. And the fourth one is siguro po yung how Monica living one's own life passion. Parang yung kay Father Carlito bilang isang pari, kaya niyo rin po Father Dennis ni Frydon bilang isang magulang, ako po bilang isang guro, how I live my life through the vocation or the chosen vocation that God has given me. Siguro po ito yung mga wisdom na bumalik sa akin while listening to your sharing and your stories a while ago. Pati na rin po dun sa testimony na ibinigay kanina. That the wisdom of Monica, all this wisdom rooted from her gift of faith. And yung gift of tongue na rin po niya bilang isang ina kung paano siya naging isang great influencer ng kanyang anak na si Saint Augustine. Nasa 6th episode pa lang po tayo pero parang napakahaba na nung paglalakbay na tinahak ko. I will take all this challenges as like Saint Monica. Siguro po as of now, yun po yung na wisdom na pinag-uusapan po natin. Yung sinasabi na gift of tongue ni Frydon kanina at saka ngayon Fry Paul, the gift of wisdom that we are talking, the gift of tongue that we are talking about is the language of love. Dahil yung language of love kasi lahat nakakaintindi. If you remember, during the time of the Pentecost, di ba sabi na, di ba, they were speaking in tongues, many tongues. Pero nakakaintindi yung mga tao from different regions, no? Sabi na, di ba, mga ano yan, bakit alam nila yung language natin, no? Dahil the language of love kasi, wala siyang boundary. Lahat nakakaintindi. So, the language of love, the gift of tongue that we need to share to others, yung ano natin, yung experience na, at saka yung buhay natin through our experiences. At saka for Augustine, yung ano yung essential, no? Ano yung importante, anong nangyari talaga sa buhay ng isang tao. Because for Augustine, sinabi niya sa De Ordine pa rin, no? At 1:1, na for him, si Monica daw was capable of true philosophizing. Why? Dahil yung sinishare niya is buhay niya. So, parang nasa ano na tayo, pang-anim na ba tayo na episode, no? Tapos, bukas, we will be talking about the last days of Monica. So, ano lang, parang tama lang rin na gumawa tayo ng parang synthesis, no? Sa mga nakuha natin from the first day until now, kung sa mga virtues ni Monica, na yun pala, yung experiences ni Monica with Augustine, how she lived her faith, yun na pala yung wisdom na binigay ng Panginoon sa kanya na tinuturo sa atin araw-araw. No? Fray Jonathan, siguro sa pagtatrabaho mo sa munisipyo at saka sa parokya, siguro may mga na-encounter ka rin ng mga nanay or mga tao na sabihin natin na walang hindi mataas yung pinag-aralan but full of wisdom. No? Siya yung may pinakamaraming minamahal, Pad, so mas maraming masishare. May fans club. Hindi po, Pad. Ako naman po, Pad, yung karanasan ko sa parokya, pag-serve. Since na recent years, nagkaroon po ng crisis yun sa parish, between the parish priest and the parishioners. So, hindi na po natin kailangan elaborate. So, during that time, nanahimik lang po ako. Kasi, dinadasal ko lahat, tinitimbang ko kung anong dapat gawin. Pero, pag kasi sumasangayon ka sa mga nagsasalita, sa mga nagko-comment, parang nagniningas lalo yung gulo. So, ang naging response ko noon, parang manahimik saka magdasal. Yun, yung bandang huli, both sides
yung parang sa akin pa rin sinasabi lahat, kakausapin ako ng Paris Cristo noon, lalabas kaming dalawa lang, sasabihin niya po sa akin yung mga kanyang nararanasan, yung mga sakit. Tapos, pagkausap ko po yung kabilang part, ganun din po yung nangyari. So, parang pinakita po sa akin ni Santa Monica, o pinarana sa akin ni Santa Monica, mga ganong sitwasyon para makakuha ng wisdom. Kasi, yung crisis na yun, Pads, masakit po para sa akin yun. Kasi, yun nga, meron kang kailangan piliin. Meron kang kailangan bitawan. Pero sa huli, ang pinipili ko pa rin yung pagsiserve ko kay Lord. Yung inuuna ko pa rin sa aking pagdasal, Lord, sa'yo lang naman po ako nagsiserve, hindi naman po para sa kanila, hindi naman po para sa pare, hindi lang po kahit kanino, sa'yo lang po. So, yung karanasan ko yun sa pagiging tahimik, nakita ko kung paano yung pagningas ng apoy pag sumasangayon ka sa mga issues ng isang party sa kabilang party, yung against each other. So, hindi ka, parang nakita ko doon yung hindi ka nakakatulong pag sinasangayunan mo ang isang part na yung issue niya sa kabila, parang sinasabi yung hindi ka dapat sumang-ayon. Idadaan mo muna sa dasal. Monica. Oo, idadaan ko muna sa dasal. So at least, Pero at the same time, yun, natapos po yung thesis. at least may natutunan tayo actually from Monica na hindi lahat ng bagay kailangan mo mag-react agad, but yung sagot is to pray and to discern. Pinag-usapan natin yan sa mga last episodes natin. So yung love, sabi nga Augustine, that the love of Monica to the scriptures is actually for wisdom. Dahil kasi di ba alam natin anong sabi ng Biblia, that your word, O Lord, is a lamp unto my feet and a light to my path. So kung gusto natin, yun kasi ang wisdom eh. Di ba kanina sa Proverbs that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And as we strive to live the life of faith, to persevere sa buhay na pananampalataya sa Diyos, we need to follow God's path. At saka siya yung magbibigay sa atin ng ilaw sa ating landas. Ayun. So, ako po, dagdagan ko po yung sinabi ni Father Dennis kanina, yung galing kay Pope Benedict XVI. Hindi ko alam kung tama yung na-jot down ko po. Sabi ni Pope Benedict, saints are the perfect interpreters of the gospel. Tama po ba, Padre? Yes. Ayan, kasi kung titignan po natin sa ating pong pananampalatayang Katolikong Kristiyano, marami po sa mga santo hindi naman po ordained, di ba po? Marami sa kanila ay mga laiko po talaga. Kasi hindi mo sila nag-aral ng teolohiya, ng filosofiya, pero ang kanila pong buhay ay isang pagpapakita ng pagsasabuhay ng evangelical counsel or pagsasabuhay ng ebanghelyo. So naalala ko po yung kahit hindi po gusto niyo to, yung isa sa mga sinabi ni St. Francis of Assisi, from gospel to life and from life to gospel. At sinabi din po ni St. Francis of Assisi na preach the gospel if necessary, use words. So Francis is referring to the witnessing of the life. Ang pagbibigay ng pagpapatuto ng pananampalataya nyo na hindi namumutawi lang sa mga labi, kundi namumutawi sa puso at pagsasabuhay ng pananampalataya at mabuting balita na tinanggap natin nung tayo pong lahat ay nabinyagan bilang mga Katoliko Kristiyano. So siguro isa sa mga fruits na for this episode
at dito tayo dahil bukas kasi iba na yung episode natin, na isa sa mga fruits na nangyari sa wisdom na binigay ng Diyos kay Monica at saka sa faith niya was the baptism of her son, Augustine, no, na nabinyagan talaga. So yun yung, di ba, as you share your life to others, no, they start to embrace also what you have in your heart. Ando nagkakaintindihan tayo. Yun nga sabi ko kanina, the gift of tongue, the language of the heart, puso lang rin ang nakakaintindi nito. So kaya siguro pasalamatan natin ang Diyos for giving us Monica as an example. And we give thanks to all the Monicas in the world, mga nanay natin, kahit mga tatay na naging Monica rin sa buhay natin. Lahat ng mga taong nag-struggle sa buhay in order to become Monica to each one of us, talagang pasasalamatan natin sila. They are frontliners for our salvation. Sa lahat ng mga nagdarasal, sa lahat ng mga taong talagang hindi huminto. No? So siguro ito yung time na we give honor and praise to the Lord with Augustine, just like in the Book of Confessions, for giving us our mother. Sabi ni Augustine, for my mother. For us, for our mothers, at saka alam natin na ang daming mga mothers natin around sa kaya sa mga kasama natin, kakilala natin, for that mother, kung anong ginawa ng nanay na yan sa buhay natin. So siguro marami ngayon nakatingin sa, nanood sa atin, sumusubaybay sa atin. I know that yung buhay niyo para na rin Monica. And we thank you for that. We thank you for that. Pads, wala ko pong naalala, parati ko nababasa dito sa Benedictine Sisters. Listen with the ear of your heart from St. Benedict. Yeah po. Friends and Father, siguro ito rin po yung hamon sa atin ng conversations po ito eh. Lalong-lalo na po sa ating mga viewers din eh, on how we are invited to reflect on Monica's witness and how we should learn from her wisdom. Siguro po, para sa akin din yun po isang, kanina ko po pinagninilayan kung paano maging isang matuto mula sa mga karunungan hinggil sa totoong buhay ni St. Monica and how we should reflect on her witness. Ayun. Pero doon wala po ba kayo may bibigay na assignment? Ayan. Hindi siguro. Busy kasi siya dahil nga birthday ng anak niya, si Nisi. No? Hindi, meron ng assignment, akala mo, Pads. Hindi, siguro, it's more of appreciating yung mga naging Monicas sa buhay natin. Kahit sino yan, basta pinagdasal tayo, basta tinulungan tayong maging banal, basta inakay tayo sa landas na alam nilang hindi tayo mapapariwara, basta nakinig sa atin, basta tinulungan tayong magkaayos sa mga nakaalitan natin, yan po yung mga Monicas natin. So siguro, it won't do us harm kung after this episode, why not message them? Why not say thank you to them? Kahit na walang reason, kahit na walang okasyon. Siguro yun po yung nakikita ko. Para naman, kasi parang we are trying to spread the message of love, ika nga. So, let us rekindle that messaging again and packaging again by doing so. So, yun po siguro ang... So, Don, parang hindi yan assignment. Talagang examination yan right now. Ay, part na ba siya? Part na ba ng exam? Kailangan sa lahat ng mga sumusubay po, kindly take your cell phones with you and then you send a message of thanksgiving to all the Monicas in your life po. So, para hindi na ako magpadala dahil malayo ako, I will take this opportunity to thank my mama, no, na naging Monica siya kahit malayo ako palagi sa kanya. At saka sa lahat, sa mama, hi ma, at saka sa lahat ng maging nanay ko sa Hermandad, at saka sa Third Order ng OAD, sa lahat ng mga nakilala ko sa paglalakbay ko bilang isang pari, no? Really, I appreciated all your prayers and your yung pagiging malapit sa akin, pati yung mga kung ano yung sinasabi kahit negative about me, I thank you for that. Why? Because you became Monica in my life. And because of your wisdom, of your presence, and of your love and concern,
nandito pa rin ako, naging pare pa rin ako, na mga ilang araw na lang ngayon, no, on the Feast of Augustine, celebrating my sacerdotal anniversary. No? So thank you very much, especially to my mama there sa Agusan del Norte. So don't forget, hindi ito assignment. Kailangan ngayon Exam na to. Oo. kunin nyo na ang mga cellphones ninyo and then mag-message kayo sa lahat ng mga taong naging Monica sa inyo. Mananay man o kung sino man yan na naging tulay para magpatuloy kayo sa pagsisibig sa Panginoon at saka para isabuhay ang mga pang-araw-araw na mga gawain natin. Then, pasalamatan nyo sila. Sabihin nyo, thank you for being a Monica for me. Yan. Naunahan po ako ni Father Dennis, sasabihin ko rin po sana yun. Salamat po sa aking nanay na naging Monica sa buhay ko. At unang-una po, gusto ko pong pasalamatan ang 4 na Monico na kasama ko po dito sa Conversation of Conversion. Si Fray Don po, si Fray Paul, si Fray Jonathan, especially po si Father Dennis, isa pong malapit na kaibigan na pare na lagi pong nagdarasal at nagagabay po sa akin bilang isang batang pare. Kaya po I am looking forward po talaga na mapasalam sa Roma kahit ngayon po dito pura sa room ko, room 101. Ayan po. So, maraming salamat po sa inyo. Inawi po and malakas po yung impact niya sa akin sa pagsama po sa mga episodes na ito. Mas lalo po pong lumalim ang aking pagkilala kay Monica at kay San Agustin. So, salamat po sa pagiging Santa Monica at San Agustin po sa akin. So naway lagi po tayong patnubayan at bigyan ng grasya ng Panginoon sa ating pagsusumikap na maging banal katulad ng 2 taong ito na ating pong pinag-uusapan. Maraming salamat po. Okay. Si Father Arnie Sarata po ang ating pastis para po sa ating pangwakas na panahon. Panalangin. O maluwalhating Santa Monica, idinudulog namin sa iyo ang mga ina na nangingibang bayan upang humanap ng masaganang buhay para sa kanilang pamilya. Sa kanilang pagtulog na laging inaalala ang kanilang mga asawa at anak, nangangarap silang makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Subalit kailangan nilang magsikap para sa magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Dalangin namin na iyong ingatan ang mga kababaihang ito at upang magsikap sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Dalangin namin ang ugnayan nila sa isa't isa upang ang paghihiwalay na tinitiis nila ngayon ay huwag maging sagabal sa isang masayang pamilya. Amen. Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ayun po, maraming salamat at looking forward to seeing you tomorrow. Medyo exciting din po ang topic natin tomorrow, yung death ni Monica. So, at saka yung... Huwag kalimutan, mag-message na. Ngayon na po, ito na po. Ito na po. Ayan. Ayan po. So, Pads and Fry, salamat po. Good night. At saka sa ating mga viewers, we shall see you tomorrow and please join us once more. Ayun po. Thank you po. Thank you po. Good night. Maraming salamat, Father Dennis. Thank you po, Father Carty, Father Dennis. Thank you po sa lahat, Fray Paul, Jonathan, and Don. See you tomorrow. See you tomorrow po.